Isang insidente ng umano'y harassment laban sa media ang umani ng batikos sa Sorsogon. Isang mamamahayag ang pinagbawalang mag-cover ng isang pagdinig ng isang vice-alkalde. At lahat ito nasa pool sa video. Ang detalye sa Politico Update ni Jude Hika. Sa poll sa video ang mainit na tagpo sa pagitan ng isang lokal na mamamahayag ng Sorsogon at kasalukuyang vice-alkalde ng bayan ng Castilla, Sorsogon na si Jesus Boy Agarapa. Ayon sa pahayag ni Bobot Laguna, veteranong mamamahayag at nagsilbi din bilang Provincial Information Officer ng Sorsogon sa mga nakalipas na administrasyon, pinagbawalan di umano siya ng Vice Mayor na mag-cover ng isang committee hearing tungkol sa Health Emergency Allowance o HEA na ginanap sa Barangay Hall ng Comadcad, Castilla noong January 19, 2026. Pinalabas umano siya sa nasabing hearing kaya naglabas ng saloobin si Laguna sa kanyang social media na lalo pang nagpainit sa sitwasyon. Sa ikalawang pagkikita sa Barangay Hall ng Poblasyon Castilla, January 26, 2026, makikita sa video ang mainitang tagpo ng dalawa. Sinigawan umano ang mamamahayag, dinuro-duro sa harap ng iba at pinagbawalang kumain ng handa dahil pera niya umano ang ginastos. Sa ngayon, patuloy na pinag-uusapan at umaani ito ng iba't ibang reaksyon sa publiko. Ilang mga taga-local media na rin ang nagpaabot ng pagkabahala sa nasabing sitwasyon na mistulang harassment laban sa mga mamamahayag. Ginagampanan lang daw nila ang kanilang tungkulin na iparating ang mga balitang higit na kailangan ng bayan. Hinihingi natin ang panig ng Vice Mayor, ngunit wala pa ring tugon ang nasabing opisyal. Para sa Politico Nightly, ako si Jude Ikap, Abante!